Uy, dyan pala kayo ako si mga katsa ko nga po si Paolo. Pinakikigyan ko lang to aking quarantine playlist at gusto ko sana ipamahagi sa inyo ang mga tarantugtog memes. Yung feeling ko. Simulan na natin from Surge. Brand new ay dahuli. Because none of it was even worth the risk. Sa mga di alam ang konteksto niya, ito yung ito tungkol sa NCRPO Chief Major General De Bolsinas na pumalat ang kanyang photo sa kanilang Facebook page na siya ay nakikipag-birthday. Una-una, pwede ka naman talaga mag-birthday na napag-usapan naman na yun dati. Basta sumusunod ka pa rin sa social distancing. Pero sino maninigurado nun? Ang mali lang siguro dito ay ang pangit tignan na ikaw na isa dapat modelo sa hindi dapat nagsasalo-salo, di muna nagsiselebrate na mga kasi nga, nasa panahon tayo ng sakuna eh. At siguro iniisip niya kanyang mga pulisya na araw-araw nagtatrabaho kasi isa sila sa mga frontliners na isa tong way para makapag-relax naman ang mga tao. Pero yung ginawa mo, kahit sabihin na nating sinusunod nyo yung mga protocol, kayo naman ang nag-i-instill nito sa mga civilian tulad namin, yung tingin ng tao sa'yo, which is dapat importante dahil isa kang public official, ay dapat pinapangalagaan mo din. Diba dito, wala sila mga face mask, di sila nag-o-observe ng social distancing, magkakalapit na. Pero sinabi niya dito na marami daw edited doon, tulad nito. Well, mahalata mo naman kung di ka boomer, alam mo edited yan. Pero ang mali lang siguro dito ay, bakit pa rin kayo nag-celebrate? Kasi ang magmumukha lang yan, bakit kayo nakakapag-celebrate pero kami hindi? Dahil lang ba polisya kayo? Diba? Yun yung laging tinitignan dyan eh. O lalo na online, isang photo lang kailangan nila, kahit wala kang konteksto, kahit wala kang, basta kung ano yung unang bagsak sa mata ng nakararami, yun ang nagva-viral. Yun ang tumatatak. At yun, maraming tao nagalit sa kanya. So nag-sorry na siya. Pero naman natin hindi sapat yun, hindi natin alam ano ang gagawin dyan. Ini-imbestigahan pa yan, pero tingnan natin kung may mapupuntahan ba yan. So, dance with my father sa presinto. Sunod. Squammy beat. Classroom may batas. Bawal lumabas! Bawal lumabas. Hey! Ito dapat pinatugtog mo sa birthday party mo! Kasalanan mo to, Von eh. Sinimulan mo to ng piano mo eh. Bawal eh. May ano pa. May kulubot pa. Pwede na pala ikaw lumabas. Wala na. Paano ka naging meme? Leche, from Tarantadong Kalbo. Hoy, arestado ka ba? Walang mask, God, no one is above the law. Ay, kami pala po. Diyan, Portland reference. Palakpakan natin si Tarantadong Kalbo. Kaya gusto kong Tarantado para si Tarantugtog na playlist. Nalagay ko sa description. Hindi ko alam ba't 40,000 lang likes mo. Kailangan ko pa ng 100,000 pa. Kulang pa yan. Kaya supportahan nyo ang ating mga magagaling na dekalidad na artist sa Pilipinas. Maraming salamat sa binigay mo. Yan ay isang ass gathering po siya. Tamang hipo lang sa puwet. Bawal lumabas o bawal lumabas. Ay, hindi! LSS na ako. From champ. Sa classroom may batas. Bawal lumabas. Bon! Kasalanan mo to eh! Pero pag sinabi mo, nag-comply ka. Hey! Bawal lumabas. Ay! Pero may ginawa May ka. drums na din. Babawal nila. Inayos mo yung law ng classroom nyo. At sinadmit mo ulit. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Doon siya pang whiplash. Ilan kayo sa birthday party? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. No. Sa classroom may batas. Joshua! Pero pag sinabi mo, nag-comply ka. Eh! Pero may Gusto ko yung dumadagdag yung babawal nila. komplikasyon dun sa kanta. Yung law ng classroom nyo. At sinadmit mo ulit. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Patindi lang ng patindi yung nakagawa tayo ng banda dahil kay Kim Chu. Maraming salamat. Arigatou gozaimasu, Kim Chu. Kim Chu-chan. Sunod. Opo, ito yun. Kompleto na natin. May mga gitara, may lead na tayo, may piano na tayo, may drums na tayo. May blending. Tangkap. Ay, konduktor. Para may ambag ako. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Ay! Maraming salamat. Sa classroom may batas. Hey! Bawal lumabas o bawal lumabas. Tama na, ayoko na. Sunod. Sikat tayo. Bueno, sa wakas ay narito na tayo sa huling laban. Ang huling bahagi ito ng yung palaro ng interlude. Kabilang Daigdig ay narito na. At ito ay isang malaking laban. But saktong-sakto, isumbong natin kay Taguro yung ginawa ni Chip. Simulan na ang lalaban! He protect, he attack, mababali his
Well, okay nung sumip-sip kesa ibang microphone yung ginawang tugtog dito ni Coco Martin. Magkaiba sila ni Kim Chu. Sunod! Sa classroom may bata. Hey! Bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag Ano ba yun? sinabing pag So, hindi ako TikToker, hindi ko alam. ay pwede na pala ikaw lumabas. The beat! Hey! Hey! Wish ko lang may sense yung sinabi ni ate mong Kim. Sunod! From Gerald. Work from home dahil namimiss ko na. Eh! What? Hindi ng playlist natin, di ba? May recording. Oh, nasan yung Rosario mo? Ano ba yan? Akala natin dunkling ka natin, Rosario. Copyrighted. Copyrighted. Saan ba to? Aurora ata to eh. Sakto pa yung galaw nung kanyang manibela dun sa akin. Alam mo, pinractice siya. Magaling yan ng mga dekalidad na effort na gusto ko sa channel natin. From Ranilo John. Bluebird! Mga konnichiwa! Editing yan. Sora. Copyrighted yung natin palitan. Shutdown season. Ang dami na shutdown ngayon. From cheap to franchise to artista. Effort yan doon. Yasmin! Isekai no Kumekara Nezamente mo ang lit na itong playlist natin na taral kay Tuto. Hindi. Hindi ko pa rin ang tawa ni kompleto to puro political na playlist. Ito yung nakulong dahil hindi sapat ang sorry mo, di ba? Gusto ko lang sabihin na pwede ka magsabi sa gobyerno ng iyong mga kritisismo, pwede kahit ano yan, kahit anong gobyerno, kahit anong administrasyon pa yan, pero bawal ka mag-incite to violence. Nasa batas yun. Hindi ko wala akong pake kung joke yan o hindi. Bawal ka mag-incite to violence o incite to sedition, I mean, mutiny o ipapatay, magpalagay ka ng bounty sa kahit sinong tao. It doesn't matter kung presidente siya o hindi, kahit normal na sibilya, bawal yun. Napakasimpleng batas lang yun. So, tangin, pwede mo sabihin, di mo gusto yung pamamalakad dito. Dahil sa ganyan, dahil sa gano'n. Pero para sabihin mong mamatay, ipatayin mo. Tapos meron kang bounty, katangahan yun. Yung dapat gagawin yun. Yung mga frontliners natin, Omedetou gozaimasu at arigatou gozaimasu sa inyong lahat sa mga araw-araw na frontliners na hindi nag-celebrate ng birthday nila. Sunod, maraming salamat from Dicken. Wow! China! Wow, China naman. Ayan, that's me. Ngayon, kakausapin ko po kayo sa sarili niyong lingwahe. Skip it up and down up! Get Wi-Fi anywhere you go. Hold up. Hindi na. Bakit corrupted na yung file ng ating quarantine playlist? Sunod! Ano to? From Paul. Огонь на подавление! Враг сзади по левому флангу! Sikabli at sukang maasim! Прочь! Они обходят нас с тыла! Перезаряжают! Прикройте мировостоки! Противник! Северо-запад! Противник на юге! Kamagalit! Yan ang nagagawa ng komunismo. Sunod! Yo, wakanai! Watashi ni wa wakarai no! Furatte tte nani ga kakko... Alam ko to eh! Kuru no doko ga kakko ii no? Crazy no doko ga ii no ka wakanai! Tsumibukai tte Nanalo nani tong no? award Sore eh, ga babae aru to eh. no? Nakaka na pag-usapan na natin yung dati. Somosomo konton tte nani? Kaosu! Dakara nan na no? Nani sore, Koko-kun! Nakereba ii no? Seigi to aku dato nande aku ga ii no? Nande warui hou ga ii no? Warui ka... Ayun, ito. When supernatural battles become commonplace. Sa kanya galing yan. Ang galing yung actress. Alam mo, one take lang yun. At after na sobrang ganda at sobrang tindi ng performance niya, pinauwi na siya. Parang tayo wag ka na magtrabaho, good ka na sa buong araw. Ganun ka-intense yung seiyu na to, or yung voice actress sa kanyang ginawa. Pucha, ako gano'n natin kagaling kumanta si Kim Chu. Pucha, platinum na tong playlist natin. Sunod na kanta. Flat na pagigay para sa laban ng parating. Dito kanta. Gandang masking. Para Yardo. Cardo Lahat ng kanta. mga basher, ng mga fans ko, kamusta po kayo? Oh! Lahat ng mga trolls dyan, kamusta po kayo? Oh! Pagigay para Kim-Chu! May dedo si Kim Chu.
Classroom lawyer. Unang banat, pakinggan natin. Cardo. Kung determinasyon lang yan ang panglalaban ko, kung pangarap lang yan ang panglalaban ko, at hindi po ako nagkamali doon. Sa classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing pag Dengalidad nag-comply the masking. na bawal lumabas o ulit, ay pwede nang pala ikaw lumabas. O diba, napatawa niya. Plus points, dagdag puntos para kay Kim Chu. Ano yun? Oh! Dahil kami matatakot. Anong gagawin ng bahay namin? Magti-tiktok? Wasak! Sino nanalo? Gusto ko malaman. Laban yun, hindi nyo alam kung complement battle o hindi. Ang boto ng Orado, 4-1. Kay Cardo. Kim Chu. Eh, Kim Chu nanalo. Oh, iba talaga. Kiss! Maraming salamat, sunod! Oh, chano, from Prianel. My face when I see Coco Martin and Kim Chu. Chu, nakapagod ng spell ng Chu. Yes, okay lang yan. Sawa na rin ako, pero syempre, kailangan natin bigyan ng plataforma mga effort na mga viewers dyan. Sunod. Toxic. Classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Ang aking filosofiya, bago ka pwedeng lumabas, Okay. kailangan mauna yung Tama. panloob. Pero pag sinabing pag nag-comply ka na bawal Ang lumabas. deep. Hashtag pero deep, may, men. may ginawa ka. Pang Twitter. Kaya yan ang ginagawa ko. Ngayon, inaayos ko yung panloob. Inayos mo yung law ng classroom Panloob? nyo at Damit. sinubmit mo ulit. By August, mararamdaman na ninyo ako sa labas. Ay, pwede na pala ikaw Kinky? lumabas. Ayoko na. Yung nagagawa ng quarantine, natitiga ang mga tao. Sunod! Yung playlist natin ngayon. Ay, pampamilya po ang playlist natin ngayon, di ba? Di tayo, wala tayong pupuntahan lugar. Mabayat tayo sa channel na to. Sunod! while at the same time exploring the conversion Lagot of ka, learning lagot ka economic sa- systems lagot ka to sa more mga panelist na energy-efficient professor mo. technologies. We are also promoting Oh, clean siya, transport grabing systems transitions coupled yan. with the necessary Pang ano infrastructure talaga, pang high for school. charging stations using solar energy. On top of this is our commitment to expand green corridors and bike lanes for sustainable mobility, as well as the Kunyari, panelist institutionalization ako na of professor. circular economy. Tanong and lang, Miss Joy, how can we assure our community and our brethren that the solar panels created from this program will not generate pollution such as smoke or debris from creating the material? How do you want to go about it? Pucha, iba pa mga professor dyan, mas malalamag sa tanong ng mga thesis. Sunod! Ako paglabas ng quarantine. Copyright! Takbo! Kaya at least pwede diretso ka ng samgyupsal, di ba? Ikaw mismo yung kakainin. Pinalala mo lang na na-extend leche at pinalala mo sa akin. Sunod, Akyo. Classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Di pa ba sapat yung flip top kanina? Gusto ko yung nakahata-hanap pa nila to eh. Binarubal na tayo Bawal eh. lumabas. May batas. Bawal lumabas. Eh, ang sexy naman eh kung ate mo Kim Chu. Ayaw ka na, nauumay na ako. Naalala ko rin sinabi ni Prianel. Prato from Kim Ako Chu. po si Kim Chu. Hey! Siyempre natin makaluto si Friends Vergas. Hey! Paroon nyo na ng buo sa channel niya kung gusto niya. Sa batas? May alam ako sa beats from Puting Pating. Yeah, nababaliw na ako. Sa extension, di ba dapat ngayon eh, tapos na dapat to. Tong lockdown na to. Ito na yung utak ko ngayon. Gano'n pa to katagal. Ba't hindi kayo nakikinig? At bakit yung mga mismo official pa natin hindi nakikinig, leche? Sunod! Nalulungkot lang ako sa playlist na to. Nung kinuha mo na yung mga bata, Ako, nandito na si ba't Tito pinasa mo pa sa Tulfo. ninang? Ba't hindi na lang ikaw nag-aruga? Hindi ko mapaliwanag at hindi ko rin po alam kung paano ako magsisimula. Dahil Hindi magulang. Alright, sige. Gusto mo ba mapunta sa iyong bunso? kung ako tatanungin, matagal ko nang pinaghandaan po yan. Sandali lang. Galing nyo mag-edit. Pero pag sinabing pag
nag-comply ka na bawal wala lumabas. LSS na ako. Pero may Wala, di ko na marinig ng walang beat sa utak ko, Leche. Kasalanan nyo to eh. pwede ng palay kang lumabas. Nasaan na ba yung utak mo, madam? Pasensya, madam, ha? Ako po'y natatawa at nanggigigil. Maraming salamat, Mark. Dekalidad, yan mga gusto ko eh. Yan, hindi ako magsasama kung dekalidad ang iyong edit. Kahit 400,000 beses ko pa makita edit. Sunod. Bawal lumabas. Bawal lumabas. Pero pag sinabi Kaya ka mo- nababalibag eh. Okay na, tama na. Na-LSS na lang ako. So, doon natapos sa ating tarantugtog playlist from Kim Chu, punta sa ating mga pulisya, kay Tito Tulfo, di ba? Di ba nagtitiktok si Tito Tulfo? Patay! Yari! Di ba, napakamakulay at makabuluhan ang ating playlist ngayon. Kung nagustuhan nyo ang ating mga tugtugan, nyo tayo like, share sa mga mahilig makinig sa musika nyo mga friends. Subscribe. Kaya lagi kayo makikinig, parang awa nyo na. Sana ito na yung huli kong update sa quarantine na to. Ayoko na ma-extend. Paalam.